Ayan, may naita tayong kabuti. Edible mushrooms. Ayan sila. Hanggang dito. Hanggang dyan. So, pakita natin kung paano mag-harvest. Basic lang yan. Oops. Nakamapakan. Ito. Ayan o. Lain lang natin sa lalim yan. Yung katawan. Tapos, angat. Yan. O. See? May ulam na tayo. Yan, harvest tayo ngayon. Ito natin to. Ayan o, layo mo lang. Toink. Lambot. Lambot ng lupa. Yung iba nalusaw na. Siguro hindi lang madaling araw ito tumubo. Ayan. Minsan lang to sa isang taon tumubo. Yan ang agandahan pag hindi ka masyadong gumagamit ng mga fungicides. Doon sa mga area na, well, kami hindi naman kami gumagamit talaga ng fungicide dito sa farm. Kaya napakarami dito. Last year, mga 3 crates yung nakuha natin na mushroom. Pero sa sobrang dami, hindi naman natin naibenta. So kinain na lang lahat. So that's it. Thanks. Maganda pa rin pagkaabagsak ng ano dito.